ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pangarap tayong nakakubli sa dilim na tanging tayo lamang ang nakakaalam. Ito ang mga pangarap na nais nating abutin ngunit hindi tinadhana para sa atin. Ikaw kabarangay, anong pangarap ang hindi mo naaabot pa? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo. Ang sabi nila, Papa Dudut, ang buhay daw ay parang isang karera na kapag hindi mo pinagbutihan ay mapag-iiwanan ka. Ganyan ang nakatatak sa isipan ko simula pagkabata. Kailangan lagi kong ibinibigay ang best ko para makuha ang approval na inaasahan ko mula sa aking mga magulang. Ang kalaban ko sa karera, walang iba kundi ang mga magiging opinyon sa akin ng mga tao. Sa tahanan po kasi namin ay mas nabibigyang pansin kung sino ang may napapatunayan na. Ang papa kong si Alfredo ay isang abogado samantalang principal naman sa isang eskwelahan ng Mama Lena ko. Lahat kaming magkakapatid ay dapat masunda ng mga yapak nila. Dapat ay katulad nila. Maging profesional din kami sa buhay. Ito lang kasi ang tanging magpapatunay sa pagiging maayos nilang magulang. Kaya naman bata pa lamang ay nakaukit na sa isipan ko na balang araw ay magiging doktor ako. Yun ang pangarap na pinanghawakan ko hanggang sa tumanda na ako. Dahil nga sa magandang reputasyon ng aming pamilya kung kaya't sinikap kong tuparin ang pangarap ko. Hindi para sa sarili ko kundi para hindi ko madismaya ang pamilya ko. Lalo na ang mga magulang ko, Papa Dudut. Di ba kaya nga tayo kumain sa labas para i-celebrate tong graduation ni Emeline? Magsalita naman kayo. Masyado naman yata kayong seryoso sa kinakain nyo. Nagutom yata sina mama at papa, ate, dahil sa haba ng graduation ceremony. Kumusta po tong resto na pinuntahan natin? Bagong bukas lang po to eh. Hindi masarap yung pagkain, medyo matabang. Talaga ba? Okay naman tong in-order ko. For the price, okay rin naman. Anong inaasahan mo, Alfredo? Fine dining college pa lang naman ang tinapos ni Emeline. Tsaka na lang tayo mag-celebrate sa mamahaling restaurant kapag lisensyadong doktor na itong anak mo. Si mama naman, kailangan talaga ng lisensya para mag-fine dining? Yun ang tradisyon, di ba? Katulad ng kuya mo. At ikaw, Sheila. Saka lang tayo magse-celebrate kapag natapos yun na talaga yung buong pag-aaral nyo. Kaya sana maintindihan mo, Emeline. Opo pa, alam ko naman po yun eh. Ang totoong laban, sa med school pa. Doon talaga susubukin yung tatag mo. Pero congratulations pa rin, anak. Salamat po, ma, pa. Pero handaan mo yung sinabi ng guest speaker nyo kanina. Simula pa lang to, malayo-layo pa yung lalakbayin mo. Hindi ka pa nangangalahati. Opo pa. 4 years pre-med, 4 years na med school. Tapos anong sunod dun? Internship, tama ba? Oo, internship tapos boards. Tapos kung gusto kong magkaroon ng specialization, 4 na taon ulit. Mahaba-haba pa nga. Ilang taon yun in total? 13 years? Oo, ganun nga katagal. Depende pa yan sa specialization na kukunin mo. Ano bang plano mong specialty? Parang gusto ko pong maging OB-GYN eh. Hindi ko pa po sure eh. Hindi ka pa sigurado? Papasok ka sa med school, di mo pa alam kung anong specialization ang kukunin mo? Yun lang po yung nasa isip ko sa ngayon eh.
Hindi ko rin naman po alam kung magbabago pa yung isip ko kapag nasa med school na ako. Tsaka hindi pa naman po yata required na may specialization ka na agad sa med school. Di ba general medicine naman ang inaaral nila dun? Pero tama ang papa mo, Emeline. Dapat sa ngayon pa lang, alam mo na kung ano yung goal mo para alam mo na kung ano yung direksyon na susundin mo. Tandaan mo, hindi basta-basta napili mong propesyon. Hindi ka pwedeng pumasok dyan ng wala pang plano. Alam ko naman po yun, pa. May ba tayo? Bakit naman OB-GYN yung napili mo? Ewan ko, parang interesting kasing field eh. Tsaka gusto kong pag-aralan pa yung kalusugan nating mga babae. Lalo na pagdating sa pregnancy at childbirth kasi hindi biro yun. Oh, yun naman pala. May plano naman pala siya eh. Ito naman si Papa. Anong tingin nyo kay Emeline? Trip-trip lang yung pagdodoktor niya. May plano naman na ako talaga. Pero katulad nga ng sinabi nyo pa, mahaba-haba pa ang lalakbayin ko. Marami pa akong chance para mag-grow. At baka hindi natin alam, magbago pa yung isip ko in the future. Kaya ayoko munang magsalita ng tapos. Basta sa akin lang, huwag mong sayangin yung oras at perang gugugulin mo sa pag-aaral mo. Tularan mo yung kuya at ate Sheila mo na pareho ng titulado ngayon. Pero no pressure ha. Alam naman namin na makakaya mo rin yan. Saan pa ba tayo magmamana kundi kina mama at papa lang naman? Oh, sige na. Tapusin nyo na yung kinakain nyo dyan para makauwi na tayo. Papadudod sa tahanan namin ay nasanay na kami sa striktong patakaran ng mga magulang namin. Bawal ang mabarkada. Bawal ang gumimik, bawal ang magbisyo at bawal din ang magkaroon ng relasyon hanggat hindi nakakatapos ng pag-aaral. Bilang bunso ay pressure para sa akin ang sumabay sa takbo ng buhay ng mga kapatid ko. Ang panganay naming kapatid na isang engineer ay nasa abroad na at bumubuo ng sariling pamilya kasama ang asawa nitong doktor. Ang pangalawa ko namang kapatid na si Ate Sheila ay kapapasalang noon sa bar exam at ganap ng abogado katulad ng papa namin. Maliban sa akin, lahat ng nasa bahay ay pawang mga profesional na. Papadudot naging maayos naman ang pagpasok ko sa med school, lahat ay naipapasa ko. Wala akong absent sa klase, wala akong masamang marka. Kahit papaano'y nasabayan ko naman ang pressure ng med school sa unang taon ko. Hanggang sa hindi inaasahan ay biglang pumasok sa mundo ko si Enrico Papadudot. Emeline, Jem, kanina pa kita inihintay. Nag-order na ako ng kape natin para diretso review na tayo. ay pasensya ka na. Nantay ko pa kasing matapos yung klase nitong si Enrico. Sasabay daw siya sa atin sa pagre-review. Nga pala, Enrico, ito yung kinukwento ko sa yung classmate ko, si Emeline. Emeline, si Enrico, roommate ko. Hello, magandang hapon. Magandang hapon din sa'yo. Okay lang ba na makisabay ako sa inyo sa pagre-review? Oo naman, walang problema. Maupo ka. Salamat. Ay lang yan, sabi na nga ba, may nakalimutan ako eh. Oo, ano na naman yun? Kanina ko pa kasi iniisip, pakiramdam ko may nakalimutan ako. Yung paling charger ko sa laptop, naiiwan ko sa apartment. Yan kasi, masyado ka nagmamadali kanina eh. Syempre, alas 4 usapan namin nito eh. Anong oras no? Tsaka kasalanan mo rin eh. Sandali, kukunin ko lang yung charger ko sa apartment ha. Diyan muna kayo. Usap muna kayong dalawa kung gusto nyo. Getting to know each other, ganon. Antayin nyo ako ha. Oh, sige, dalian mo Ingat ka, masalamat ka, malapit lang apartment natin dito. Alam mo kahit kailan talaga, napaka makakalimutin ni Jim. Sinabi mo pa. Hindi ko alam kung paano na nakakaya mag-memorize ng napakaraming medical terminologies eh. Stress lang siguro yun. Sunod-sunod yung long exams namin this week eh. Nabanggit nga niya sa akin yan. Kaya nga sabi ko sa kanya, sama ako sa inyo para naman magkaroon ako ng bagong view. Nauumay na rin ako sa 4 na sulok ng apartment namin eh. First year ka rin ba? Hindi. 3rd year na ako. Pero sa vet med ako, hindi medicine. Veterinary school.
Wow, Alam mo, galing naman nun. Kumusta naman ang pag-aaral? Mahirap ba? Feeling ko mas mahirap aralin yung mga hayop no? Lahat naman mahirap eh. Pero kung nasa puso mo talaga yung inaaral mo, kakayanin mong aralin lahat yun. Sa bagay, totoo nga rin naman. Pero grabe din ang hirap natin, no? Isipin mo, M1 pa lang kami pero ngarag na kami. Hindi ko nga alam kung naisa sa puso ko pa ba tong mga inaaral ko eh. Talagang butas ng karayom ang kailangan pasukin. Kasi naman, sa mga kamay natin nakasalalay ang buhay ng mga tao at hayop kung sakali. Kaya kailangan mabusisi talaga ang pag-aaral natin. Di pwede magkamali. Enrico, kung okay lang tanungin bakit mo naman naisipang maging vet? Childhood dream ko na talaga yun eh. May aso kasi ako noon. Parang 4-5 months pa lang siya sa amin. Pinawian na ng buhay. Sabi ko sa mama ko, dali namin siya sa ospital. Kaso wala naman daw veterinary clinic sa amin. Kaya yun, pinanood kong mamatay ang alaga ko. Simula nun, pinangako ko sa sarili kong magiging doktor ako ng mga hayop. Kasi kahit hayop lang sila, karapatan din nila magkaroon ng second life. Oh, cute naman. Ay, hindi yung pagkamatay ng aso kundi yung rason sa likod ng pangarap mo. Salamat. Nako, mukhang wala na tayo sa agenda. Pasensya na, napakwento tuloy ako imbis na mag-review tayo. Uy, okay lang. Wala pa naman si Jem Antayin na lang natin siya. Siya kasi yung kabatuhan ko tuwing nagre-review ako Ganun ba? O sige, ako na lang muna kung gusto mo para hindi masayang oras mo. Okay lang ba? Oo naman. Okay, sige. Papadudod sa kabila ng araw-araw na pressure na pinagdadaanan ko noon sa med school, hindi ko inakalang magkakaroon ako ng taong magiging sandalan ko sa gitna ng pagod. Si Enrico ang naging pahinga ko sa magulong mundo ng pag-aaral. Mabilis kaming nagkagaanan ng loob dahil na rin siguro halos pareho lamang kami ng inaabot na pangarap. Madali lang niyang napasok ang mundo ko na puro libro at pagpupuyat. Pero habang tumatagal, habang lumalalim ang samahan namin ni Enrico ay hindi ko napapansin na doon na pala nagsisimulang maligawang direksyon na pinatutunguhan ko. Hindi ko po yon plinano. At lalong hindi ko ito inaasahan pero sa unang pagkakataon ay sinuway ko ang isa sa mga pinakamahalagang utos sa amin ng mga magulang ko, Papa Dudut. Papa Dudut, hindi nagtagal, ang pagkakaibigan namin ni Enrico ay mas lumalim pa at nakabuo ng isang pag-iibigan. Alam kong bawal pa sa akin ang makipagrelasyon noon kahit na nasa 8 gulang na ako. Kapag nalaman ito ng mga magulang ko, itiyak na makakatikim ako ng sermon mula sa kanila. Pero lahat ng yon ay kaya kong harapin para kay Enrico, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging malaking parte kasi siya ng buhay ko nung nag-aaral pa lamang ako. Kaya naman handa akong harapin ang kaparusahan kung sakali mang mabunyag ang lihim naming relasyon. Isa pa, hindi naman nakakasagabal ang relasyon namin sa pag-aaral ko bagkos ito pa ang nagsisilbi kong inspirasyon para maigapang ang sunod-sunod na lectures, exams, and requirements na hinihiling ng inaaral kong propesyon. Kahit papaano, sa sumunod na 2 taon ay naitago naman namin ang relasyon namin ni Enrico. Papa Dudut, sabay naming inabot ang mga pangarap namin sa pamamagitan ng paghihilahan tuwing down ng isa sa amin. Patapos na ako noon ng 2nd year ng med school samantalang si Enrico naman ay nakapasa na sa kanilang board exam. At syempre ako ang una niyang pinuntahan para makapag-celebrate. Pero dahil lunod ako sa pag-aaral, nanatili na lamang kami sa tinutuluyan kong apartment, Papa Dudut. Ay, sandali lang Linisin ko lang tong mga kalat ko. Oh, ano yan?
Nag-cup noodles ka na naman? Naku, huwag mo sabihin yun lang kinain mo for dinner. Wala na akong time magluto, kaya ito na lang kinain ko. Babe naman hindi yan healthy. Noodles na naman kinain mo kahapon Paano ka makakapag-review ng maayos kung walang sustansya yung katawan mo? Ay nako, don't worry. Ha? Sanay na ako. Hindi pwede yan. Gusto mo ipagluto kita? Wag na. Ikaw nga yung dapat mag-celebrate tapos ikaw pa magluluto. Yan mo na. Ano ba yan? Dapat pala bumili na rin ako ng pagkain Di ba, Ale? Pagluluto na lang kita. Teka. Wag na, okay na ako, babe. Hindi, magluluto ako. Hayaan mo ako magluto. Ha? Please? Ay nako, sige na nga. Bahala ka. Sino na naman kaya yun? Bakit parang ang dami ko naman yatang bisita ngayon? Baka si Jem. Sabi ko kasi sa kanya, dalawin ka Nainggit siguro. Baka gustong sumabay sa pagre-review. Ma? Ano pong ginagawa niyo rito? Gabi na po Kumain kami sa labas ng papa mo. Since madadaanan naman namin tong apartment mo. O eto, nag-take out na kami ng hapunan mo. Salamat po. Nasaan po si Papa? Ayun, hindi na siya bumaba ng sasakyan. Paggamit na ako ng CR, kanina pa ako naiihi. Ma, sandali lang po. Meron po kasi akong... Ay, may kasama ka pala. Lalaking bisita? Opo, may bisita po ako. Magandang gabi po. Emeline, mag-usap nga muna tayo. Iho, pwedeng maiwan mo muna kaming dalawa ng anak ko. Opo, sige po. Emeline, doon na lang muna ako sa labas. Sige. Emeline, bakit may lalaki ka sa apartment mo? Ma, alam ko pong magagalit kayo kaya hindi ko na muna sinabi sa inyo. Boyfriend mo ba yon? Opo, Ma. Kailan pa? Mag-iisang taon na po kami. Emeline! Hindi ba't kabilin-bilinan namin ng papa mo na huwag ka munang papasok sa relasyon habang nag-aaral ka pa? Alam ko naman po yun, Ma. Pero hindi naman po distraction si Enrico sa pag-aaral ko Ang totoo nga niyan, sobrang laki po ng tulong niya sa akin. Kahit na! At sino nagsabing magsama kayo sa iisang apartment? Hindi po. Hindi po kami magkasama dito sa apartment. Dumalaw lang po siya kasi kakapasa niya lang po sa boards. Hindi ko gusto tong ginagawa mo, Emeline, ha? Hinayaan ka naming tumira sa apartment dahil akala namin mas makakapag-focus ka sa pag-aaral mo. Pero ganito lang naman palang gagawin mo? Ma, nag-aaral naman po ako ng maayos Wala akong tiwala sa lalaking yan. Alam mo nang gagawin mo kung ayaw mong malaman to ng papa mo, ha? Ma naman. Papa Dudut, hindi ko sinunod ang gusto ng mga magulang ko na hiwalayan si Enrico. Wala rin naman po silang nagawa kalaunan. Oo, napagsabihan ako dahil hindi ako sumusunod sa mga tagubilin nila. Pero sa huli ay hinayaan na lang din nila kami. Sa sumunod pang 2 taon ay pinatunayan ko sa mga magulang ko na hindi hadlang si Enrico sa pag-abot ko ng mga pangarap. Napagsabay ko naman ang pag-aaral at pag-ibig. Mahirap man pero nagawa kong balansehin ang mga bagay na yon. Pero yon ang inaakala ko dahil sa simula lang pala ang mga bagay na yon. Papa Dudut, hindi nagtagal ay unti-unti ring nagkatotoo ang mga sinasabi sa akin ni Mama. Lalo na noong mga panahong magkaiba na kami ng estado ni Enrico. Lisensyadong veterinarya na siya noon at masaya na niyang isinasabuhay ang mga pangarap niya. Samantalang ako naman ay sobrang pressured na noon sa internship habang pinagsasabay ang pag-review para sa boards. Doon na nga po nagsimulang magkaroon ng problema ang relasyon namin ni Enrico, Papa Dudut. Pwede bang mag-pass muna ngayon? Parang hindi ko yata kayang lumabas ngayon Ano? Pero matagal na natin tong pinlano, di ba? Tsaka ipapakilala kita sa mga kaibigan kong doktor din.
Naasahan ka nila ngayon, babe. Sorry, pagod talaga ako sa duty ko sa ospital kanina eh. Tsaka kailangan ko pong mag-review para sa practical exam namin bukas. Saglit lang to. Aalis din tayo agad pagkatapos ng dinner. Babe, hindi ko talaga kaya, okay? Ubus na yung social battery ko. Feeling ko hindi rin ako makakasabay sa inyo. Babe, pagbigyan mo naman yung sarili mo kahit ngayon lang. Pwede. Lagi ka nalang walang oras eh. Naiisip ko nga minsan. Minsan ano? Wala. Sabihin mo na ano yun? Minsan ano, ha? Actually, hindi lang minsan eh. Palagi ka nalang walang oras para sa akin. Ano? Ako, laging walang oras sa'yo? Ano bang gusto mong gawin ko, Enrico? Sumama ako kahit pagod na ako. Hindi naman yun ang punto ko. Ano? Sorry ha, kung wala akong oras para sa sarili ko, para sa'yo, para sa relasyon na to. Sorry kung gusto kong pumasa sa exams ko para maging doktor na rin ako katulad mo. Sorry kung mas marami kang time kaysa sa akin kasi naabot mo na yung pangarap mo samantalang ako, nandito pa rin ako, pagod, puyat, walang kain, tapos ako pa yung may kasalanan kasi ano, wala akong time, ganon? Sorry na. Hindi naman yun ang gusto ko sabihin eh. Humihingi lang naman ako ng konting oras sa'yo. Hindi mo ba ako nakikita? Ngarag na ako, oh. Wala na nga akong oras maligo ng maayos dahil sa kawalan ko ng oras eh. Oo, alam ko. Nakikita kitang pagod. Nakikita ko yung effort mo. Pero paano naman ako? Ha? Masama bang humiling ng kahit kakarampot na oras lang mula sa'yo? Sinusubukan ko naman eh. Pero sa ngayon, mas priority ko pa ang pag-aaral ko. Okay? Alam mo yan. Dahil galing ka rin sa kinatatayuan ko. Pangarap ko to, Enrico. Kaya ito muna yung uunahin ko. So anong sinasabi mo? Wala ako sa priorities mo ngayon? Ayokong magsinungaling sa'yo, pero siguro nga yun ang totoo. Yun ang nararamdaman mo eh. Sino ako para i-invalidate yun? So ganun pala. Wala lang ako para sa'yo. Hindi yun ganun, Enrico. My gosh! Ang hirap nang mag-explain sa'yo. Bakit hindi mo ako magets? Ano palang silbi nang nandito ako kung wala naman pala akong halaga sa'yo? Ha? Kung masyado kang focus sa pag-aaral mo at wala kang time para sa relasyon natin, mas makabubuti na lang siguro kung tapusin na natin to. Eh mukha rin namang wala na tayong patutunguhan eh. Enrico naman, ngayon mo talaga to gagawin. Bakit pa natin patatagalin kung mukha sa ganitong paraan lang din naman tayo mauuwi? Sige, okay. Para matapos na to di sige, maghiwalay na lang tayo. Total magkaiba na tayo ng hinahabol ngayon. Magkaiba na tayo ng priorities. Hindi na tayo katulad ng dati. Kaya tapusin na natin to. Wow! Hindi ko inaasahan to mula sa'yo. Alam mo Emeline, ang bilis mong umuo no? Pero salamat sa pagsasabi ng totoo. Good luck Emeline. Sana balang araw, makamit mo rin ang pangarap mo. Maiwan na kita. Aaminin ko, Papa Dudut, na isa sa mga rason kung bakit ko iniisip na makipaghiwalay kay Enrico noon ay dahil naiinggit ako sa kanya. Hindi man dapat pero hindi ko maiwasang magkaroon ng inggit sa estado niya dahil napakaganda na ng buhay niya noon. Noong pareho pa kaming nag-aaral, nagkamabutihan kami dahil pareho kaming babad sa pag-aaral. Pareho kaming motivated na habulin ang mga pangarap namin. Pero noong naabot na ni Enrico ang mga pangarap niya ay para bang napag-iwanan na ako. Alam ko namang ako yung mali pero kung maipagpapatuloy ko ang relasyon namin na may ganong uri ng mindset ay masasaktan ko hindi lang si Enrico kundi pati na rin ang sarili ko. Kaya para sa peace of mind ko ay tinapos ko na ang relasyon naming dalawa. Halo-halo na rin kasi ang nararamdaman ko noon kaya naisipan kong mag-solo na lamang muna. At lumayo ako. Hindi lang mula sa boyfriend ko, kundi pati na rin sa lahat ng tao sa paligid ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang maganda noong mga panahong wasak ang puso ko ay subsob ako sa pag-aaral. Nagpakapagod ako sa ospital kung saan ako intern. Wala akong oras para mag-relapse dahil kailangan ko ring mag-review para sa board exam tuwing wala akong ginagawa. Walang buwang ang
pagdadrama para sa akin noon dahil parehong pagod ang katawan at ang isipan ko. Sa kabila ng lahat ay suportado ako ng pamilya ko. Ibinigay nila sa akin ang oras para mapag-isa. Hindi sila nakialam dahil alam din nila ang pinagdadaanan ko noon. Sa parehong pagkakataon ay hindi na rin nagpaparamdam sa akin si Enrico. Hindi dahil ayaw na niyang isalba pa ang relasyon namin, kundi dahil alam din niya na kailangan ko ng espasyo para mapaghandaan ko ang hinaharap ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw na pinakahihintay ko. Ang board examination. Ginawa ko ang makakaya ko, pero nang lumabas na ang resulta, hindi ko pa rin nakita ang pangalan ko. Emeline, anong sabi ko sa paggamit ng cellphone habang nasa hapagkainan? Kumakain tayo tapos naka-cellphone ka dyan? Kumain ka muna. Sorry ma, lumabas na kasi yung resulta ng board exam eh. Talaga? Ano, kumusta? Nakapasa ka ba? Eto na. Wait lang, hinahanap ko na yung pangalan ko. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Huwag mo sabihin. Hindi ko makita yung pangalan ko. Sigurado ka bang latest yung post na binabasa mo? Baka naman mali yan chinecheck mong listahan. Tama po to. Galing po yung link sa group chat namin eh. Pa, ma, hindi yata ako nakapasa. Ano ba sinasabi ko eh? Mas inuna mo pa kasi yung paglalandi kaysa mag-concentrate sa pag-aaral. Pa, wag naman ganyan. Hiniwalayan na nga ni Emily yung boyfriend niya para makapag-focus sa pagre-review, di ba? Yun na nga eh. Paano niya ibibigay yung atensyon niya sa exam kung ganyang may pinagdadaanan? Tama na yan. Nangyari nang nangyari. Kahit magsisihan pa tayo, hindi naman magbabago yung resulta. Emeline, may naghahanap sa'yo sa labas. Sino po? Si Enrico. Anong ginagawa niya rito? Hindi ko alam. Gusto ka raw niyang makausap. Sige po. Ano na naman kayang sasabihin nun sa akin? Enrico, Hi. Nakita ko yung resulta ng board exam. so nabalitaan mo na rin pala na hindi ako nakapasa. Oo. I'm sorry. Alam kong wala na tayo pero hindi ko lang mapigilan yung sarili ko na kumustahin ka. Kasi alam ko kung gaano mo ka gusto tong bagay na to. Kaya nung nakita ko yung resulta, nalungkot ako. Paano na lang ako, di ba? Alam ko. Kaya nga ako nagpunta rito eh. Para sana kahit papano damayan ka. Salamat, pero sa ngayon kasi hindi ko kailangan ng awa. Hindi ako nagpunta rito para kaawaan ka. Nagpunta ako rito para sabihin, proud pa rin ako sa'yo. Sa kabila ng lahat, alam ko ang mga paghihirap na pinagdaanan mo kaya proud na proud ako sa'yo. Salamat. Alam mo, ikaw lang yung tanging taong nagsabi sa akin yan. Yung iba kasi, lagi na lang akong ikinukumpara sa mga kapatid ko kaya sobrang bigat sa feeling na na-disappoint ko yung mga tao sa paligid ko. Pero sana huwag kang panghinaan ng loob dahil sa nangyari. Wala naman akong ibang choice kundi magpatuloy pa rin eh. Tama yan. Tiwala naman ako sa'yo na magiging lisensyadong doktor ka rin balang araw. Pero, paano kung hindi na mangyari yun? Bakit naman hindi? Matalino ka, masipag. Alam mo kung ano yung priorities mo sa buhay. Matagal mo ng pangarap to kaya alam kong hindi ka titigil hanggat hindi mo to nakukuha. Hindi ko alam, Enrico. Hindi ko nga sure kung ito nga ba talaga yung gusto kong mangyari eh. Iniisip ko nga, kaya siguro ako bumagsak kasi hindi para sa akin tong propesyon na to. Anong ibig mong sabihin? Buong buhay ko, isang bagay lang ang naging goal ko na idinigta sa akin ng pamilya ko. At yun ang maging isang doktor.
Yun ang inaasahan nila sa akin. Pero paano kung hindi naman pala pagdodoktor ang nasa puso ko? Ano bang nasa puso mo? Yan ang hindi ko pa alam. Yun ngayong nakakainis eh. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang totoong gusto ko. Pero hayaan mo na. Masyado nang huli ang lahat para umatras pa ako. Hindi pa huli hanggat may pagkakataon ka pang piliin kung ano talaga ang magpapasaya sa'yo. Emeline, tandaan mo, kahit anong pangarap pa ang gusto mo, nandito lang ako. Salamat, Enrico. Papa Dudut, wala man akong narinig na masama mula sa mga magulang ko. Ay ramdam ko ang pagkadismaya nila. Alam kong mataas ang expectation sa akin ng mga tao sa paligid ko. Pero mukhang iba ang nakaplanong landas para sa akin dahil hindi ko inaasahan ang nangyari. Mabuti na lamang at sa kabila ng hindi magandang pangyayari sa buhay ko ay naroon si Enrico na tumulong sa akin. Kahit na ako mismo, ang bumasag sa puso niya ay hindi niya ako iniwanan. Bagkos ay tinulungan pa niya akong bumangon. Katulad ng nakaugalian namin noong nag-aaral pa kaming dalawa ay pinush niya akong mag-take ulit ng board. Pero hindi katulad ng pamilya ko ay wala akong nararamdamang pressure mula kay Enrico. Sa pagkakataong yun ay tinulungan ako ni Enrico na mag-review para sa ikalawa kong take ng board exam. Kahit magkaibigan na lamang ang turingan namin noon ay hindi niya ako iniwanan. Sa mga buwang magkasama kami, isang bagay ang napagtanto ko. Pagdating sa kung ano ba talaga ang pangarap ko, Papa Dudut. Kain ka muna. Lalamig yung in-order natin. Hindi ako makakonsentrate sa kinakain ko eh. Ano mang oras ngayon, lalabas na yung resulta ng boards. Kaya nga habang hinihintay mong lumabas yung resulta, kumain ka muna. Ayun na! Ha? Posted na rin yung Talaga? results! Talaga? Check mo na! Oo, Sige na. eto na. Binubuksan ko na. Ano? Kumusta? Wala. Wala pa rin. Hindi na naman ako pumasa. Second try, bagsak pa rin. Siguro ito na yung paraan ng universe para sabihin sa akin hindi para sa akin ang pagdodoktor. May susunod pa namang exam eh. Huwag ka mag-alala, may next year pa. Tina. Hindi ka na magre-retake? Bakit? Alam mo kanina, habang nag-i-scroll ako, hinahanap ko yung pangalan ko. Kabado ako. Hindi dahil baka wala na naman akong pangalan, kundi dahil baka nakapasa na ako this time. Oh, bakit? Anong mali doon? Mas kinakabahan ka na makapasa ka? Ganun? Oo! Kasi once na nakapasa na ako, ibig sabihin magiging doktor na ako. Oo. Eh, hindi ba yun naman talaga yung point? Yung maging doktor ka? Yun nga eh. At that moment, na-realize ko na hindi nga talaga yun ang gusto ko. Hindi ko gustong maging doktor, Enrico. Nung nakita kong wala yung pangalan ko sa listahan, alam mo, nakahinga ako. Sa halip na madismaya, parang natuwa pa nga ako eh. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mo? O baka naman defense mechanism mo na lang yan? Alam mo, Em, okay lang namang madismaya eh. Okay lang malungkot. Okay lang umiyak kung gusto mo. Valid naman yung nararamdaman mo eh. Hindi, totoo to. Hindi ako in denial. Noon pa man, alam ko na sa sarili ko eh na parang hindi ko gusto tong ginagawa ko. Hindi ko lang gustong harapin noon yung totoo kasi natatakot ako sa sasabihin ng iba. Pero ngayon, for the first time, ngayon lang ako naging totoo sa sarili ko. Ngayon ko lang in-acknowledge yung totoong gusto ko. Ano naman yung gusto mo? Yung galing sa puso mo, ha? Simple lang ang pangarap ko, Enrico. Nitong mga nagdaang buwan, marami akong realizations lalo na nung sinamahan mo ako sa pagre-review. Na-realize ko na isang bagay lang ang hinihiling ng puso ko.
Ano naman yun? Maging ina. Maging isang mabuting ina sa mga magiging anak ko na susuportahan ko kahit ano man ang nais nilang abutin sa buhay. Siguro, oras na rin para putulin ko yung nakasanayang sistema sa pamilya namin. Na porket de titulo ang lahat, na porket professional na sila, successful na sa buhay nila, kailangan mo ring maging ganun. Natutuwa ako sa wakas, nahanap mo na rin ang gusto mo. Ako rin. Natutuwa ako na natanggap ko na rin ang totoong gusto ng puso ko. Malayo man sa gusto ng lahat, pero ito ang gusto ng puso ko. Paano naman yung mga magulang mo? Tingin mo, matatanggap nila kapag nalaman nilang ititigil mo na yung pagiging doktor? Alam kong hindi nila yun matatanggap. Pero, hindi ba mas masaya yung isabuhay mo yung totoong pangarap mo kaysa bumuo ng isang buhay para lang mapasaya yung mga tao sa paligid mo kahit hindi naman yun ang gusto mo? Tama nga naman. Alam mo, habang tumatagal, mas lalo kitang hinahangaan eh. Nasabi ko na ba na sobrang proud ako sa'yo? Deserve mo yung masayang buhay, Em. Salamat, Enrico. Salamat. Papa Dudut, 2 beses akong bumagsak sa examination. Doon pa lang ay isa na itong senyales na baka nga hindi para sa akin ang pagiging doktor. Mas mabuti na yon kesa mauwi ako sa propesyong hindi ko naman talaga mahal, Papa Dudut. Ang totoo ang mga sinabi ko kay Enrico at baka kaya ako hindi nakakapasa ay dahil ginagawa ko lang mga ginagawa ko para lamang makuha ang approval ng mga magulang ko. At hindi dahil sa ito talaga ang pangarap ko. Pagkatapos ng realisasyon ko sa buhay ay sinubukan naming ibalik ni Enrico ang relasyon namin. Pero sa pagkakataong yon ay wala ng pressure at wala ng inggit. Sa halip ay purong kasiyahan na ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Hindi man nagustuhan ng mga magulang ko ang direksyong pinili ko para sa sarili ko, ang mahalaga ay naging masaya ako. Wala na akong pakialam pa sa mga sasabihin ng iba at hindi ko na kailangang pabanguhin pa ang pangalan ko dahil kontento na ako sa pinili kong landas. Sa ngayon, Papa Dudut, ay meron na kaming 2 anak ni Enrico at busy na siya sa sarili niyang vet clinic, samantalang ako naman ay masaya na akong maging stay-at-home mom na may kaunting sideline. Dito na po natatapos ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po ay nakapag-iwan ito ng magandang aral para sa inyong mga tagapakinig. Muli magandang araw po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Emeline. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.